papasukin ko na itong Richmond Nature's House. Ito yung, as you can see, ito yung forest within the city. So I'll try. Okay. So this is the parking spot. Pero iniwan ko yung sakyan ko doon sa charging. Dual purpose. Lakad-lakad ako dito habang si-charge ko yung sasakyan ko. It takes like 2 to 3 hours. Okay. Let the walk begin. So dito, watch your step. May trail dito. May trail, tingnan ko dito. Yung ano dito. Ito yung concession house yata to. Pero linggo, maybe they are not open today. So dito sa picnic shelter. So ito siya. So maybe puno ito pagka summer, winter eh. Maganda. So ito nga, pwede ka mag-picnic dito. Ayan. Sa kabila niyan ay highway. So ito yung ng apat na highways. Isang forest within the city. You found. Go. Oh, sa pag-summer pala may dumadapo dyan na mga ibon. Tapos dito banda yung viewing o pinipicturean o binibidyo. Ang dami rin, maraming klase o. Black, kapang kagandang ibon. Squirrel. Tapos dito huwag ka lang malampas sa fence. You can take video or photo with those birds. So that's so nice. Yeah. Very nice. We have a lot of this in here. Mas makipot itong trail na to kaysa yung kanina. Pero ay, sanga lang yata to eh. Dito rin ako kanina. Kaya tapos dito nga ako galing kanina. Sige, salungat na lang. Ito muna ako. Dito may trail na maliit. Ikutin ko lang to. Tsaka ulit mamaya pabalik doon. Pero ito maliit lang to, baka lilipot pa ako ng ibang lakaran. So ito ako sa bundok bundok within the city. Saan nakakarating to. Ang kasama kita dito, hindi hawak kamay sana tayo, no? So okay din pala ditong
maglakad-lakad. Forest within the city. Yan. It's nice. Malamig-lamig. Malamig. Parang kampanalig. Maganda din nga, medyo malawak-lawak din. Ewan ko kung saan ang lawas nito. Kasi basta nagsuot-suot na lang ako kanina. Ano natin? Ayan. It's a well-maintained trail. Ang linis, oh. Yan, linis. So pwede ka mag-spend ng time dito kahit ilang ikot ka kung gusto mo. Basic plans is cultivate blah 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 habitat restoration. Thank you for staying out of this sensitive area. Blah, okay. So talagang well maintained ito. Mga pine trees. Tapos ito, ganda talaga yung trail nila. Alinis. Kaya naman walang katapusan. Medyo malawak din. Umikot ako. I think from corner to corner ng ano to. Isang block or dalawang block sa kalsada. Ayun. Okay din siya. So I think dito na yung labasan dahil may ano na siya, oh. May ganito na siya. Oh. Ito sa gitna. Maglakad para hindi madulas. Yata. It's cool. Hindi. Natapos na dito. Tapos meron pa ring trail. So, saan ba to? Sa gitna na ako ng forest. Lalabas pa kaya ako? Let me see. Tingnan natin, may sign dito eh. Ano sabi niya? Kung makakalabas pa ako dito ng buhay. Oh, dito na ako. Scooter. Oh, Nature's House. 0.5 kilometer. So, oo nga. Ito nga labasan. So, dito nga. Nature's House. Climb Trail. BOG. Forest Trail. Yan ang linakad ko. Okay, trail iba rin to. So, tinan ko muna dito. Sa labasan. Maintenance trail, sabi niya gano'n na. Kaya nilagyan nila ng ganyan for your safety, authorized personnel only. So pupunta ako dito, hindi dito, kundi dito. Meron din trail dito, ang dami ah. Diba rin yan. At dito na nga, saan ba? Accessible pond trail for your safety. So hindi rin pwede dyan. So dito ako. So yan. Dito na ako sa labas.
Ayun playground ng mga bata. So ito yung concession. Ito yung nabilhan ng mga ano. Tawag dito. Souvenirs. Meron din palang edible na mushroom dito na tumutubo. Nakukuha dito. So, malalaman nga. Summer siguro. Bukas pala siya dito, yung concessionaire nila. Pumasok ako. Ganda, nature store.